Kalusugan, makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan.
kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... middle name pala bayaban. Biran nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si Jill. Kaya medyo matagal na rin natin nakilala. Yun na po na natin. Napakataas ang kanyang creatinine eh. Yung pala, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos dito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka ng branch sa Ligaw. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang ano yun, supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo naano ako kasi di ko ina-expect na ganun yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na galing Hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligaw, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo.
Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung ano mo, Kreya? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, ano ba yung beko po nito, request para magpa-Kreya. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo nung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang binaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 ko. na lang, 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali. hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Oo, Hindi sabi talaga niya sinasabi nakukuha. ko kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong ligasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing Four. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagtatubuli ako. Nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakapunta, nakakapag-motor, Nakapag-bilyar na. andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo ang inyong anak, si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing Four na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Thank Kunin you. natin yung... Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilojero Senior. Ano ito po?
Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ming kadaiman pwede kami mag-admit sa BRDTH sa bawal, dahil magkasasaka, dahil man na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Eh, kung na po ito pag-iton, ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, salukang pitong aldaw, ning antibiotic, saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong digdi sa paa. Tapos balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatin na niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang tao na sukreatin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Ang gawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, abo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nga ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining Amazing 4 radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang gawin so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining Amazing 4. Di yo, inot, andara ko sa nangani, 1K. Dahil akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc Ning, 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month. 15 días na tumada. At observasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga niya, abo na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anit baya ako. Eh yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Mega Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan? Na ito, hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo,
suka na lang ng suka, nahihirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya. Tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil lang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami ring nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. Suagi ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So, duman na Sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparapulog kan bitis niya. Kada siya masyado na nagkatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Matulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya Opo. sa Roma na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine, at in just 18 days po nag-normal yung pong creatinine. In 25 days normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samot-sari na ang natulungan nito. Maraming salamat Nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag 2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega 1, ng Miracle Seed at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy.
Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung nagkakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing Core, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing Core dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing Core, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na-COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyo? 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo. So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko, pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, walay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing Core. But nung nag-team building ka, nag-start ng Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing Core.
Nung uminom ka ho ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dalalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko. Umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas. Kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos ang ganda ng aking tulog. Tapos naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking uldo kahapon, 3 oras kami papunta sa pili. Kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako. Kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun nakagising ako, pikit-pikit pa kumata ko bumaba sa kanila kagabi. So, yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano pa yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong Amazing 4 niya. Iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong Amazing 4 natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, and even dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo o ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anhin pa natin itong lahat na natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa-doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong ito sa ating katawan. So lagi niyong tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit.
Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joyce, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more kaya-kaya natin. Sus, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, Lahat matagal ng mga tao kung doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga si Amazing ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Four. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. It's an invest to your health because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Four na galing sa Amerika ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahangaan. Magandang tanghali po sa ating mga kababayan. Dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Dalagalbay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa pag ano ng tubig. Yung igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally. Na talagang hindi na siya sumasakit yung puso niya. 3 days. Hindi na siya nang ihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita yung urinary. Sabi, urinalysis. Oo. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po. Natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik kayo si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak, para uminom nitong ating produktong natatangin na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko, doon ka pumunta.
Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang Sabi sa'yo ko, kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon Hope na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Doc dito more dahil sa mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. May sugar ka ba? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. sabi na lang ka. Oo. Hindi na nabagok sa sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito, parang suggest ko sa iya kung anong marayon. Kaya di pa irma kong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung missing Amazing juice, amazing pork, missing pork, at saka amazing juice, amazing coffee. missing kobe. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa ako ng sabon, kape. Opo. Oh, salamat sa Panginoon na Galing ka. napagaling ako at wala na akong So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory 110 normal, na. 110. Ah. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo, dun sa Bineren. Okay. 110 na lang. okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkatapos- naman ako kung ano ang maraming pag-i-maintain ko. Opo, pwede po yan na maintain ka na lang. Yung po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. Oh, January sa Ngayon lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Kaya- maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing Pork, gumaling yung kanyang process. Rasis. Yung Nagrelaya sugar namin. niya, nag-normalize. Pagkatapos na magok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. nabagong pa. Yan ang pagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ko kayo. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, magkalamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Meron nag-suggest sa akin yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo, siya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng marara na Oo, gamitin. naganapin. Oo, anong marara? Yung sa Oh, dito rin, yung amazing problem. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing pork. Kaya sasabihan ko huwag ng pangalan. Awag ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. Oo. So yun, ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman
mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito na gumaling ang kanyang mga kate-kate, rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your Assistant. assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon ay 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parati, God first. Ilagay mo na nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then success. Opo. Success, ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Gumaling. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong Maraming lahat. Sana salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Salamat. Thank you, God. Okay, di ba? Salamat. Magandang hapon po sa ating mga nanonood ngayon sa atin. May bisita po sa atin si Ma'am Beth ng Dalaga Albay. Siya po pumunta sa atin noong October 2022 at meron po siyang kidney stone at diabetic po siya. At binigyan po natin siya ng Amazing 4 during that pumunta siya dito sa atin. Ikwento po mo ninyo madam paano gumaling yung kidney stone nyo at saka yung diabetes ninyo nung pumunta kayo sa akin at ilang buwan po kayong uminom at after that nahinto yung pag-inom po ninyo. So Hello everyone! Diyos, marahay na pagkahapon po sa Indogabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng